Hi guys! Today, gagawa naman tayo ng potato and broccoli salad. Tara! Magsimula na tayo! So guys, bago pala natin simulan ang video na to, siguraduhin niyo muna na napindot niyo na ang subscribe button at mag-comment kayo na I subscribe at personal kong tutugunan ang inyong mga komento. At heto ang mga sangkap na gagamitin natin. Meron tayo ditong patatas, broccoli, kamatis, cucumber, sibuyas, dill, olive oil, lemon juice, at saka lang asin. So guys, sa isang lutuan, lalagyan natin ito ng tubig. At pagkatapos, ilalagay natin dito ang ating broccoli at papakuluan lang natin ito hanggang sa lumambot. Once na medyo malambot na ang ating broccoli, tatanggalin lang natin ito sa tubig at itatabi lang muna natin ito. Then, isunod naman natin ang ating patatas. Lulutuin din natin ito hanggang sa lumambot. At once na malambot na ang ating patatas, tatanggalin lang natin ito sa tubig at papalamigin. Pag malamig na ang ating patatas, sa isang malaking mangkok, pagsasama-samahin lang natin ang ating patatas, broccoli, kamatis, cucumber, sibuyas, olive oil, lemon juice, asin, at saka yung ating dill. Kung napansin nyo guys, hiniwa ko sa dalawa ang ating mga patatas para hindi gaanong malaki. At pagkatapos mailagay lahat, haluin lang natin itong mabuti. At pagkatapos haluin, pwedeng-pwede na itong iserve. At heto na guys ang ating potato and broccoli salad. Bon appetit! Sana nagustuhan niyo ang recipe ko na to at itry niyo din. Alam ko na sobrang magugustuhan niyo ito. I hope you guys enjoy this video and please make sure to thumbs up, subscribe, and hit the notification bell for more updates. Thank you so much guys for watching. See you in my next video. Bye!